It's me, Michelle V. And heartily welcome sa akin to channel. Hello, hello. Kamusta po? Hi guys! Magandang gabi. Makikita ninyo doon sa labas is, yan sa labas. Madilim na. Anyway, kakagaling ko lang ng Aldi. Siguro mga 20 minutes. Kasi sabi ko, mag-start ako ng vlog, nakalimutan ko na, nanood ako ng mga, ng mga reels. After ko maghugas ng pinggan. Anyway, naghugas ako ng mga sabi ko, yung mga pinagkainan namin yun kanina. So, naipon lang sa dyan sa ko, dito sa aking, sa ganon, charot. Tapos, nag-ready ako ng ng itong lutuin ko sausage. Tapos, itong, para doon sa aking mag-ama, dahil yung aking Josawa boss siya nagsundo doon sa aming bata. Dahil nandito siya sa amin ngayong weekend na to. So, yes. Anyways, sinala ako na labahin doon. Alam ko tapos na yun siya kasi kanina ko pa yun kay sinalang. Tapos, sunta ako ng Aldi. And, yeah. And I think yung nilabahan ko kagabi, naglaba ako kagabi. Naglaba ako kaninang umaga. Wait lang. Ano naman yun, mga t-shirt, tsaka yung mga, mga puli ko. Para may, kumain kasi ako, para may naangin. Tapos, yung nando naman ngayon na sinasalang ko is yung mga undergarments naman siya. So, naipon na siya, kaya ang dami, kaya isang salang din siya. So, kuhanin ko yun guys, at mag-prepare lang ako ng dinner ng aking mag-ama, dahil ako ay kinain ko yung natira namin kagabi. Anyway, umalis pala kami kagahapon dahil to yung Saint Martin, kung tawagan nila dito sa Germany. Ayun siya, magpaparade with the lantern. Yung mga bata, ayun, sa school, ganon. So, kami doon sa aming bata at yeah, lalagay ko dito yung picture. Ayan, at a little bit video. Ayan, sa doon. Kasi konti lang naman ang kinukuha ko doon guys. Kasi nga, syempre mga bata yun. At dito, bawal talaga. Bawal mag-video ng naroon sa mga bata. Kung wala kang pahintulot, bawal talaga. Parang ganon. Hindi parang ganon talaga. Very private ang mga tao dito. It's not allowed to take pictures or video of other people and then you posted something like that. It's very dangerous. So, yun lang naman yung ko doon. And yeah, natuwa kami at masaya kaming bata. And then, kumain kami doon malapit sa mall, doon sa school nila. And yeah, umuwi kami. At yung natira na pagkain, dahil ang laki pala ng serving, inuwi ko yun, yung kinain ko kanina dito sa bahay. And pakiramdam ko busog ako. Ang laki-laki ng tiyan ko. Busog ako ganon. So, yeah. And gumawa pala ako ng ng macaroni salad. Macaroni salad with, basta macaroni fruit salad. Basta ganon. Yun ang gusto ko na na salad ba. So, gawa ko na siya sa rep. Pinalalamig ko na. Wait, pakita ko sa inyo. Ko nga kayo dyan. Tapos punta tayo sa baba. Kuhanin ko na yung aking, ito pala yung outfit ko. Char. Parang laki. Charot. Hoy. Char. Isang beses ko lang kasi nasuot nung linggo pag simba to guys. So, sinuot ko lang ulit siya ngayon. Para, diba? Kasi lumabas ako, malamig. Tapos, so. Ito. Isang ganito yung nagawa ko. Tingnan nyo. Fruit salad. Fruit macaroni salad. Kaya, charan! For Christmas na. Hindi pa Christmas to Basta nag-cravings ako. So, ewan ko talaga. Gusto ko siya. Kaya, wala na akong magawa kundi magluto. So, nagluto ako. Puro sausage yung laman ng ref namin. So, yeah. Baba na tayo guys. Kuhanin ko na yung aking sinampay. Tapos magluto lang ako. Kasi alam ko maya nandito na rin. Kasi mga 6 sila magagaling doon. So, it's 45 minutes drive. So, yun. And yeah, update you guys later. Hi guys, good morning. It's another day. Hindi ko na kayo na-update. Pagdating ng aking mag-ama, may dala-dala silang bulaklak sa akin.
Sabi ko, saan kayo dumaan? Saan ano daw? Punta sila ng Lidl. Pumili sila ng something at may dala silang bulaklak sa akin. Ayan, yellow. Ayan. Diba? Di pa ako nagsuklay. Pero nag-almusal na kami. Anong oras na? 8:30 something. Inano ko lang kasi siya dito sa malaking base. Tapos gusto ko siyang ilagay dito sa isang base na ganito, yung Paris. Kasya kaya siya. Hindi ko siya tatanggalan ng or kasya kaya ito pagka ganito ko. Hindi siya kasya, sis. Sobrang liit lang pala nito, sis. So, lilipat ko na lang dun sa isa. Wait lang. So, dito na lang. Sa puting to. Kasi nakalagay dito yung plastic na bulaklak na nabili ko. So, inano ko siya dun. Ang ganda ng plastic na yung bulaklak. Hindi mo kakalaing plastic siya. Wait. Ito, ilagay ko siya dito. Ayan. 3 lang yan siya. Pero talagang naman ganda, Parang, diba? Ang ganda niya. Nabili ko lang to sa Euro Shop. Ang ganda. Diba? Pabulaklag. Diba? Ito yung original. Ito yung yung peke. Pero maganda, yung plastic. Diba parang original ang itsura niya? Ang ganda. Tapos may mga design na mga something. So, diba? Charot. So, dito ko muna siya nilagay. Para pagka nalanta itong ibabalik ko na lang ulit siya. So, you know what I mean is. Ulang pa, Ren? Buhin, Rafael. Legoland. Okay. Gusto yung Legoland. Nagsasaing na pala ako. Kain ka ng kanin. Anyway, kanin din naman kaya kanin naman pa din. Ito yung nilalagay nila guys para tumagal yung yung bulaklak. Tapos konting lang. And then, tanggalin na lang natin sa mga, sa pagpatali niya. Nur im Klettergerüst, nicht im Stopp. Nicht höher. Stopp. Sofort. Komm Sofort. runter. Sofort. Keine Box, kein Förderraum, nicht im Fluss. Ay, nako po, ang ingay ng bata namin. Nicht zu schweigen. Nicht. Nanggalan ko na para, diba? Para hindi nakaano yung mga dahon niya. Yeah. Ganda ng yellow, guys, One of my favorite color na bulaklak. Yan. Okay, natin dito. Dala nila tong mag-ama sa gabi. Dating nila. So, ayan na siya, guys. Diba? Beautiful yellow roses. 10 roses pala siya, 10. 3, 6, 9, 10. So, 10. So, thank you, my love. And thank you for Valley Boy also. So, siya may bipit-pipit ako gabi. So, hindi na ako nag-ano, guys. Pinatong ko siya dito with the plastic kasi nga, kumain na kami after. Ayan. Pagdating nila, kumain na kami agad. Sa plastic. Kasi ito ang laki-laki, ang dito natin siya lagay sa maliit. So. Hi guys, update. Anyways, busy ako kakagayat or kaka-slice ng mga gulay-gulay dahil ang dami kong gulay na naipon dito sa aking ref. At yun. So, ang ginawa ko is pinag-slice ko siya tapos para hindi, kasi pagka hindi ko sila magawa ngayon, masisira siya. So, ang ginawa ko is naghiwa-hiwa ako, tapos magluto ako ng pansit. Ang dami kong charot. Pansit lang naman. Pansit ang niluto ko. Tapos, di ba meron akong ginawang salad kagahapon. Gumawa lang ako ngayon ng jelly na color green. Yung buko pandan, yung niya, yung kanyang flavor. Tapos, ilagay ko na dun sa salad. So, nagay lang siya dito sa salad. Dito na siya. Ayan na, may green na kulay, Kita niyo ba yan? Ganda.
Tapos, ayun. Nilagay ko na lang siya. And then, ngayon nagluto ako ng pansit. At, ito na yung mga kagulayan. Ito na yung mga kagulayan. Anyway, nasa ilalim yung mga iba. Tapos, the rest, dahil madami sila, pinrosen ko na. Nilagay ko, frozen ko. Tapos, try kong bumili ng toge para makagawa ako ng lumpiang toge next week. So, pinrosen ko naman siya, guys, para at least. Ayan, oh, may. Ito yung carrots. Kasi parang na yung carrots eh. So, yan ang carrots. Tapos, ito yung beans. Kasi ang dami kong beans. So, hindi ko siya pwedeng ilagay lahat sa pansit. Kasi, maliit lang naman yung, konti lang naman yung pansit na lutuin. Hindi naman ganun kadami. So, 1/4 lang yung pansit ko, guys. Tapos, ito yung broccoli. So, yeah. Para may gulay. Yung mushroom ni lahat na dito sa pansit. At yun ang niluluto ko ngayon. So, yes. Ito na. Ang cooking. Parang buong maghapon ako nandito sa nagbuto ako na ng burger patty ng aking bata. Kasi yung gusto niya yung burger, andoon. Kumakain na siya mo. Nag-design na lang ng kanin, ganyan. So, ngayon naman itong pansit. So, yes. Nilagyan ko na yan ng nilagyan ko na ito ng paminta at paprika. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Tansya lang. Ayan. Mahal ang sauce. Ang oyster sauce nila, 4 euro na ito. 4 euro. Maliit lang. Anyways, niluto ko lang yung niya. Yung sahog ko dito, guys, is sausage. Kasi wala akong any karne. So, sausage yung nilagay ko siya. Ayan. So, yan. Lagyan na natin ng sabaw. See? Konti lang. Hindi na masyadong madami kasi. Ano lang natin. And then, toyo, of course. Kasi toyo is for the pansit. So, ito yung toyo ko, guys. Tara. Konti pa lang yung nito. Lagyan natin. Tansya-tansya lang ba? Ayan, tama na yan. Ayan, so, pakuluin lang natin. Parang ang daming ang sabaw nilagay ko. Kasi ito na yung pansit. Inano ko to eh. Pagka kumulo, ilalagay ko yung mga gulay. Pakukulaan ko lang yung gulay, tapos iaahon, tapos lagyan natin yung para hindi maano lahat. Hindi ma... Pero alam niyo, maganda itong pansit. Pagka nilagyan ng pansit, tapos may kasamang may kasamang pasikan. Ang tawag dito? Ang tawag dito? Tutanghon. Lagyan natin ng tutanghon. Ito lang naman yung tutanghon ko. Kasi 1/4 lang to eh. O 1/4 lang itong alat. Piling marikit. Kisa. Dua kesa pecan. Sa pickle. Yung bata ko na napapansin, pag may ginagawa ako, mas lalong nagpapapansin. Kasi nito, napaka-sweet. Sweet na bata. Gusto laging nakadikit kay Michelle. Yara ka eh? Anuhin ko lang to guys. Putulin ko yung tutanghon kasi magaan ito may hihirapan tayo nito mamaya. So, putulin ko na. Para hindi masyadong mahirap mamaya. See? Para at least, diba, pagkaan. Yun. Babad lang natin konti. Ayan naman kasi, wala namang problema dyan pagka ayan, kumulo na siya. So, ilagyan na natin yung mga kagulayan. Oopsie, wag na muna itong ating broccoli. Dito lang muna. Andito lahat ng mga guys. Ang meron dito is Chinese pechay, beans, tsaka carrots.
Ayan, nakita niyo ba yan? Nandiyan sila. Diba? Oo. Pakukuluan ko lang naman yan siya. Tapos titikman natin yung sabaw. Wow, ang ganda niya. Pwede na itong gulay pa lang guys, ulam na. Oh, Cook mal Rafael. So, Nur eine chinesische Stadt. Chinesische Stadt. Magst du ein Chinesen essen? Chinesen. Aber Michelle hat, was ist das? Nudeln gucken. Das ist auch gleich mit Chinesen. Ja? Das ist gleich auch mit Chinesen. Das sind Nudeln. Und dann, wir machen auch Frühlings oder Lumpia, because that's your favorite, ja? Magst du Frühling essen? Wenn du magst, ich mag auch. Gusto niya sa Chinese restaurant pumunta daw. Alam niyo ba yun? Akala niya lagi, charot. So yun, sabi ko, saan na naman to doon? Noodle? Wala noodles doon. Pansit. Gawa tayo, Rafael, ng ng spring rolls. Paborito niya rin yung spring rolls, guys. Pag magawa ko ng lumpia, ay nako, isa sa mga sa mga taga-kain, taga-ubos. Anyways, nagugustuhan na rin ng asawa ko yung spring rolls, kaya. Zu die Füße gefährlich machen. Oh, no. Gefährlich. Frau Ärger. Genau. Pagka talaga to. Tignan mo yung mata, malaki-laki. Kumulo. Let's taste it if it's good. Kung kailangan palagyan ng asin or something. Okay na siya sa toyo. So, lagyan natin ng paprika. More paprika. Kasi ako is paprika lover. Gib noch Ente. Gib noch Ente. And then, paminta. Chinesen restaurant. Das ist Rafael's favorite Chinesen restaurant. Dagdagan natin ng oyster sauce para mas malasa. Oopsie. Tansya lang yan, guys. Tansya. Yarn. Iba nga nilalagyan pa nila ng pansit na gulay, pansit na gulay. Ayun mo siya, pansit na gulay. Hindi pansit na gulay, anong tawag doon? Itlog. Itlog na yung itlog na scrambled. Ganyan. Sabi natin yung broccoli. Tanzen. For the kind morgen ist Singkreis. Spielen morgen. Spielen Morgenkreis. Spielen morgen sind alle zu Hause morgen. Spielen Morgenkreis. Frühstücken. Turnen, Keller gehen. Oh, grabe. Sahog pa lang. Wait, pakita ko sa inyo. Oh, tima, sahog pa lang yan ng mga gulay. Grabe. So, hi guys, update. So, natanggal ko na yung mga kagulayan dito. Anyway, nandun na siya. Lagyan na natin yung ating pansit. Ihulog na natin sila. Yan.
Yung pansit naman ang ating lulutuin. Saka natin nilagay yung mga kagulayan. Anyway, may mga tira tong konti-konti, mga gulay-gulay. Pero most of the gulay is nandito na guys. Ayan o. Tira, nasa strainer. Nilagay ko dito. Diba? Para... Pag matagalang ano din to kain, i-ano ko din to guys, i-freezer pagka ano para anytime. Ito bata namin nasa mag-isa lang siya doon parang ano, maray ko. Gusto niyang lumabas, sabi ko sa kanya, magluluto muna ako, tapos labas tayo. Luluto, tapos kakain. Pero siya kasi kumain na kasi siya. Nalulutoan ko nga siya ng ano, paborito niya. So, sabi ko mamaya tayo lumabas. Parang sumisikat na si Haring Araw. Ang lamig-lamig kanina. Guck mal, Rafaelo. Das Nudeln, ja? Später, das ist heiß. Excited ka na bang kumain ng noodle? Paborito niya rin yung noodle Kumakain siya ng noodle. Ito pansit pala. Anong pansit? Kumakain siya ng noodle. Hindi ito masyadong black kasi nga. Yung toyo namin, light kasi siya. Light yung pagkakadark niya. Badewanne kaufen. Badewanne kaufen? Oh ja. Papa muss kaufen, ja. Kleine Dusche, Brücke. Die Brücke. Hellblau. Hellblau? Okay. Hellblau, kleine Dusche, große Dusche. Ja. Warmes Wasser. Kannst du nur warmes Wasser spülen? Eins, zwei, drei, da schwimmen ist vorbei. 6, 4, 8, hier duschen gehen. Tschüss, auf Wiedersehen. 1, 2, 3, da schwimmen ist vorbei. 6, wieder 8, hier duschen gehen. Luto na yung pansit ko. Ayan na siya. May pansit. Diba? Oh. So, hi guys. Update. My pansit is already cooked. Look at this. Oh, punong-puno yung ano ko. Ito. Oh. Tikman natin. Anyway, nasa mahinang apoy na siya. Tikman natin, guys. Patayin ko na yung ano. May halo to na ano, sa tangon. Sarap. Ang sarap. Ang sarap. X. Manang muna si Rafael. Gusto kakain na yan siya. Gusto niya lang kumain. So, let's get it to rumble! Ito sa bawlong to So, ito natin ilagay and then let's eat it. Let's eat it! Eat it! Eat it! Sure. Ba't naman kasi yung isa pa? Dusche weg.
Große Dusche. Große Dusche. Kleine Dusche kalt. Kleine Dusche kalt. Große Dusche warm. Hier. Das dreht sich. Bring this am Tisch und dann Kannst du essen. warmes Wasser Langsam. spielen. So, ayun lang guys. Nagluto lang ako ng mga pagkain namin. Ayan. Dito sa bahay. At ayun lang. So, yeah. Thank you so much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. So, I hope you like this video. Thank you so much. And I'll see you guys in our next one. Tschüssi. Lassen statt